Reforestation sa dating Bonuan Dumpsite magsisimula na. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Inanunsyo ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez na sisimulan ngayong Hunyo ang Reforestation sa dating Bonuan Dumpsite kasabay ng deklarasyon ng tag-ulan. Ayon sa DENR, 2,000 punla ang inilaan para sa proyekto na layong gawing ecotourism park ang lugar. Patuloy ang paglilinis sa site gamit ang heavy equipment para sa pagpapatag ng lupa at pag-akot sa lugar. Ang mga tuyong basura ay dinadala sa sanitary landfill sa Urdaneta City habang ang residual waste ay ginagamit bilang fuel sa cement plant sa Bulacan. Ayon sa lokal na pamahalaan, milyon-milyong piso ang natitipid ng lungsod sa paggamit ng sariling trucks kumpara sa gastos ng nakaraang administrasyon. Target na maisara ang dekadang taon na dumpsite bago matapos ang taong 2025. Mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM.